Habang hindi karapat-dapat pagukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karuhan, hinibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di napahiran ng kapanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat pagukulan ng habag at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karuhan, hinibig mo ako nang di kayang tumbasan, O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di napahiran ng kapanalan, kaluwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Have a blessed afternoon, everybody. Let's pray. Lord God, thank you so much for this afternoon on our online Bible study. Be with me, Lord, and guide me through your Holy Spirit. Thank you so much.
Visayas in Jesus' name. Amen. And our topic for this afternoon is entitled The Holy Spirit Baptism. Napakahalaga po ito sapagkat ito po ay isa sa mga dala-dala na mabuting balita o magandang balita ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga po na tatalakayin po natin sa hapong ito upang magkaroon po tayo ng sapat na kalaman. Sapagkat kailangan kompleto po ang ebanghelyo na ating natanggap. Ang repentance, ang baptism of water, and baptism of the Holy Spirit. Kaya our title is the Holy Spirit Baptism or the Holy Ghost Baptism. Ang Holy Ghost, King James po yan. Nasa Holy Spirit po tayo. Ibig sabihin, pareho lang po yun. In the book of Joel, chapter 2, verse 28 to 29. And it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams. Your young men shall see visions. And also on my men servants and on my maid servants I will pour out my spirit in those days. Wala na pong itinatagi ang ating Panginoon. Mulang no siya po ay dumating dito at nakamit po natin ang kaligtasan. Sa kanyang crucifixion sa Kalbaryo, He was crucified and He said, "It is finished." So mula po, noong 2,000 years ago, yung promise na yon ay natupad, yung pangako na yon. Because baptism of the Holy Ghost or Holy Spirit is a promise. Ito po ay isang pangako. Kaya in the book of Matthew chapter 3 verse 11, "Indeed, baptize you with water unto repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire." Ito po si John the Baptist, yung kanyang forerunner. Sapagkat hari po siya, is the King of Kings. And ito yung kanyang forerunner na advance niya. Hindi ako karapat dapat na maghawak ng kanyang, magdala ng kanyang sandalyas. Ganong katindi yung hari na mahari natin, ganong kabanal. Kaya kailangan po natin ng Holy Spirit and with fire. Ibig sabihin, bakit with fire? Kasi po, kailangan maningas. Kailangan yung ating paglilingkod, yung ating pagpurad, pagsamba ay maningas, mainit. Ayaw ng Lord na malamya yung ating paglilingkod at yung ating pagpurit, pagsamba sa Kanya. Ayaw ng Diyos yun. Kaya kahit yung with fire, sinusunog niya yung ating mga bisyo, mga kasalanan. Kaya pag tayo po ay puspos ng banal na Espiritu, talagang magkakaroon ka ng new birth. Ma-experience mo at mararamdaman mo yung kapangyarihan ng Lord. Kaya dito po, in the book of Acts chapter 2 verse 38, ito po yung gospel na talagang kumpleto po ito. Then Peter said to them, "Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit." So napakaliwanag po yan. Yan yung kumpleto na plan of salvation. Repentance, ulitin ko ulit, repentance, ito po yung inihantulad po to sa kamatayan ni Kristo. Yung baptism po, ito po tulad po to yung burial ni Kristo. Ito po, tatalakayan natin, "And you shall receive the gift of the Holy Spirit." Gift. Sinabing gift, kaloob. Kailangan dinidiscover natin ang regalo, kailangan binubuksan po natin. Pag meron pong nagdadala ng mga gift or present sa atin, di ba? Kailangan buksan mo, hindi mo pwedeng itabi lang po yan. Kaya kung ikaw ay maniwala at manampalataya, ang sinabi ng Lord na you must receive the gift of the Holy Spirit, kailangan ma-experience natin yan because this is a promise. Pangako po ito. Pag sinabing pangako, ay, totoo pa rin ng ating Panginoon yun. Kasi Diyos po ang nangako.
Letter B. Kanina, letter A is the promise. An experience for the church founded on Pentecost. Okay? Luke 24, Behold, I send the promise of my Father upon you, but tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Oh. Ang sabi ng Lord, nung kausap niya ang kanyang malagat, nag-resurrect na po siya. Tinuruan niya pa po sila after 3 days, then after 40 days, nung nag-resurrect na po siya, kitang-kita nila yung ascension ng ating Panginoon in the book of Acts chapter 1. Pinangako niya yun. This is a promise. Wait for me in the city of Jerusalem. Hanggat malukuban kayo ng kapangyarihan sa itaas, endued with power from on high. Kaya, kailan maghintay po sila roon? John chapter 16 verse 7. Nevertheless, I tell you the truth. It is your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. O, kailangan umalis siya, kailan mag-resurrect siya, kailan babalik siya sa kanyang trono, upang sa magkaganon siya mismo ang magpapadala yung kaloob ng Holy Spirit. Ang sabi niyan, I sent you. O, nevertheless, I tell you the truth. Ito yung katotohanan. It is for your advantage. Para sa inyo to. Sa aking pag-alis. Kasi kung hindi ako alis at babalik sa trono ko, the helper will not come to you. Oh, yung comforter, yung Holy Spirit, yung helper yan. Ang sabi niya, I will send him to you. O sino raw magpapadala ng Holy Spirit na kaloob? Siya mismo. Kailangan babalik po siya sa trono, sa kalangitan, para ibigay niya po yung kaloob na pangako ng Diyos. Kaya in the book of Galatians chapter 4, verse 4 to 6, but when the fullness of the time had come, nung dumating na yung panahon, yung panahon ng Lord, God sent forth His Son born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons. Pero nyo mga kapatid, nung dumating ang panahon, ibinigay niya ang kanyang anak, pinanganak sa ilalim ng kautusan. Verse 5, anong layunin? To redeem those who were under the law. Tayo po yun. Lahat po, kasama ang kanyang mga anak, bayan ng mga Hudyo, that we might receive the adoption as sons. Ganun po katindi yun, ang pagmamahal ng ating Panginoon. Lahat po tayo ay makikinabang dyan. Now, what is the significance and necessity of baptism sa verse 6? And because you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying out, Abba, Father. Tingnan niyo po, meron na tayong relationship sa Lord. Pwede na tayong magsabi na, Abba, Father. Bakit? Meron na po tayong relationship. Dapat na po tayong tumawag sa Kanya na Ama. Pwedeng tawagin siyang Ama. Pero, wala kang relationship. Kaya maraming mga tao po na tumatawag ng Ama, Ama. Kaya sabi ng Lord sa Matthew chapter 7:21, hindi ko kayo kilala. Ang tanong, bakit? Kasi wala po silang relationship. Ang tanging paraan ng Diyos para magkaroon tayo ng relationship sa Diyos, sapagkat banal po siya, para pag tinawag natin siya, ay tumatagos at yung pagpuri at pagsamba natin sa Kanya ay abot sa trono ng Kanyang sa kalangitan. Kailangan mapuspos po tayo ng Kanyang Holy Spirit, yung banal na Espiritu. Bukod doon, kailangan tayo magsisi, kailan mabautismo tayo sa pangalan ni Jesus at tanggapin natin ang kaloob ng Holy Spirit. Kaya dito po, the significance and necessity. Bakit natin kinakailangan to? Sapagkat napakahalaga. John chapter 3 verse 5. Si Jesus mismo ang nagsabi. Jesus answered, most assuredly I say to you, unless one is born of water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. Kailangan ipanganak daw tayo ng tubig at Espiritu para tayo po ay makapasok sa karyan ng Diyos. Yun po ang criteria ng Diyos.
Hindi po pwede yung ating criteria na tradisyon, kultura, nakagisnan. Ito po ay ipinahayag na ng kanyang malaga 2,000 years ago. After His ascension, after the death of Christ. Kaya nakarating po yung magandang balita, yung Ebanghelyo, sapagat maraming nagsakripisyo. Inalay ang buhay ng ating Panginoong Hesus, maging yung kanyang malagat ay inalay nila kanilang buhay. Kaya mapalad po tayo sa ating panahon ngayon, sapagat biyaya sa biyaya po. Grace by grace ang binibigay sa atin ng Diyos. Kaya dito po, in the book of Acts chapter 1 verse 8, "But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, and in all Judea, and Samaria, and to the end of the earth." Okay, ganun po katindihan. Yung pagtanggap po natin sa Holy Spirit. It is the power. Ibig sabihin, the power to witness, the power to act. Nagiging bold po sila sa pangangaral. Bakit? Dahil yan po ay pangako ng Diyos. Ang sabi niya, tanggapin nyo ang kapangyarihan ng banal na Espiritu. Darating sa inyo yan para kayo magiging saksi ko sa Jerusalem, sa Judea at Samaria, at saka doon sa malayo, doon sa lahat ng mga naniniwala sa mabuting balita ni Kristo. Kaya pagpuspos po tayo ng Holy Spirit, itiyakin ko po sa inyo, yung matatakutin, mawawala po yan. Kasi magkakaroon ka ng kapangyarihan na malakas ang loob mo. Malakas ang loob mo para mangaral. Malakas na ang loob mo para mag-witness kung anong ginawa sa'yo ni Kristo. Malakas ang loob mo sa pangangaral. Kahit saan ka, pwede mong i-share ang Ebanghelyo, ang magandang balita ng Diyos, yung mga patutuo mo sa buhay, kung bakit marami kang mga experience sa buhay, para ito ay sangkap ng iyong pananampalataya. Upang sa magkaganon, ikaw ay magiging bold. You have the boldness to preach and to share wherever you go, without any fear of people. Wala ka talagang itinatangi. Dahil yung Holy Spirit ang nag-uudyog sa'yo, nag-i-urge sa'yo, na ikaw ay humayo, ikaw ay magturo, ikaw ay magbahagi, mag-evangelize. Yun po yung ating mission. Pag tayo po ay pospos ng Holy Spirit. Kaya pag sinabing Jerusalem, Judea, mayroon kang sariling word. No? Mayroon kang Jerusalem, yung pamilya mo, yung inner circle mo. Mayroon kang Judea, yung mga kamag-anak mo, yung mga neighbor mo. Mayroon kang Samaria, yung mga office mates mo. Mayroon kang all the uttermost part of the earth. Punta ka sa abroad, hindi mo kakilala, basta dala mo ang Ebanghelyo at pospos ka, masisiran mo sila. Kaya in the book of Romans chapter 8 verse 9, "But you are not in the flesh, but in the Spirit." Kita niyo po, pag pospos ko kayo, "If indeed the Spirit of God dwells in you, now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his." Yan ang seal po natin Kaya yan ang hanapin ng Lord sa atin. Yung banal na Espiritu. Ay kasi po, yan ang magra-rapture sa atin. Kasi kung tayo po ay nasa laman, makalaman pa, ay flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Hindi kapag-arian ng Diyos. Kaya ang gusto ng Lord, walk by faith and not by sight. Walk with the Spirit of the Lord. Kasi pag walang Holy Spirit, mahirapan po tayo sumunod kay Kristo. Pag walang Holy Spirit, wala tayong guidelines, guidance, wala tayong patnubay ng banal na Espiritu. Kaya nais ng Lord na talagang maging saksi tayo, natutuwa tayo, at talagang mararamdaman nila yung anointing pag tayo po ay nangangaral, at pag tayo po ay nagsishare o nagwi-witness ng salita ng Diyos. Malalaman po nila na kasama natin ng Diyos. At mararamdaman po nila na pag ikaw ay, pag nangailangan po sila ng kagalingan, o pag pinag-pray mo sila at pinandukan mo ng iyong mga kamay, mararamdaman po nila kagalingan. Yung pananampalataya nila ay tumatayo. Kaya napakalaga po. Ang Holy Spirit po, ang magbabaptize ay ang ating Panginoon. Ang baptizer po ng tubig ay yung minister na in charge sa baptism.
Pero yung Holy Spirit ang magbabaptize ang ating Panginoong Hesus. Kasi po, kaya maraming tao na hindi napupuspos o nakakatanggap ng Holy Spirit kasi po may mga reserba, may mga kasalanan na hindi may suko, may mga kahinaan na may mga pansalansang sa salita ng Diyos. Kaya ang Panginoon hindi makakilos, hindi niya may bigay-bigay yun samantalang nandyan na kaloob ng Holy Spirit. Kailangan lang manampalataya ka, maniwala ka na regalo ng Diyos yan. Pag sinabi ng Lord na ikaw ay makatanggap, tatanggapin mo yan. Kasi Diyos ang nagsabi, hindi po tao ang nagsabi, Diyos ang nangako. Di ba ko Ephesians chapter 1 verse 13 to 14? In Him you also trusted. After you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Grabe po. Silyadong-silyado tayo. Kaya hindi makapenetrate ang demonyo sa buhay po natin, sa isip, sa puso. Di po. Bakit? Palot po ba naman tayo ng dugo ni Kristo? Palot po tayo ng kapangyarihan ni Kristo? Silyado po tayo. This is the Holy Spirit of promise. Grabe po. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso, in Him you also trusted. Sa Kanya kayo magtiwala. Nung kayo'y nakarinig ng salita ng katotohanan o the gospel of your salvation, ito na po. Yung plan of salvation, yung Acts 2:38, ito yung gospel of salvation na tinutukoy ng Apostol Pablo. In whom also having believed, dito kayo naniwala. Hindi lang naniwala, nanampalataya. Kasi nagpabautismo. Kaya tanggap nila yung Holy Spirit. Kasi pangako ng Diyos po yan. Who is the guarantee of our inheritance until the redemption of the purchased possession to the praise of His glory. Garantisado po yan. 100% po yan. Mana po natin yan. Siya po ang tumubos at siya po ang nag-purchase possession to the praise of His glory. Para maluwalhati po siya. Alam niyo po, ang pinakamagandang regalo ng Diyos sa Kanyang nilikha ay yung banal na Espiritu. Pag tayo po ay may relasyon sa ating Panginoon, kaya this coming Sunday po, June 21, Father's Day. Ang ganda po, manood po kayo. Mga tatay, mga daddy, panoorin po natin, abangan po natin. Ang ganda ng mensahe ng ating Panginoon para sa ating lahat yun. Titiyakin ko po sa inyo, mapagpala po tayong lahat. Yung hinahanap nyo ng kagalakan, kapayapaan, pagpapalang spiritual, pagpapalang material, pagpapalang emotional at physical, kukumpletuhin tayo ng Diyos. This coming Sunday po, alagang abangan nyo po yan. Napakaganda po. Bigay ng Diyos po yan sa atin. Kaya, speaking in tongues is the initial sign. Ano po? Leader din na po tayo. Ano? Ang isa sa mga palatandaan na ikaw ay nabautismuhan sa banal na Espiritu at napuspos ng banal na Espiritu ay kailangan tayo po ay mag-speak in tongues. In the book of Mark 16:17, and these signs will follow those who believe. In my name they shall cast out demons. They will speak with new tongues. So nandun, kahit sa book of Matthew, sa book of sa Gospel of Acts, ay sa book of Acts, sa iba-ibang gospel, nandyan po yan, yung speak in tongues. Kaya napakalaga po na pag tayo po ay napuspos, na kailangan, ang speak in tongues po, hindi galing sa mind, hindi galing sa heart. Nilalagay ng Diyos yan dito sa tongues. Dito po sa dila. Diyan niya nilalagay yan. Kaya pag nag-speak in tongues ka ng Diyos ang nagbigay niyan. Kaya mapalad ka kasi you have the language of God that no man can interpret. Ang tongues po, there is a gift of tongues, there is the interpretation of tongues, at talagang bigay ng Diyos yan, there is the language of God. Nilalagay po yan, hindi pinapractice po yan.
Huwag niyo practicein yan na kuhan. Ang pagpuspos po kayo, talagang siya mismo ang maglalagay niyan. Sa Book of Acts chapter 2, doon nila na unang experience yun. And they were speak in tongues, and as the Spirit, sino raw nabigay? As the Spirit give them the utterance. And they were all filled with the Holy Spirit. Tingnan niyo po. And began to speak with other tongues as the Spirit give them the utterance. Ang Espiritu ng Diyos mismo ang nagbibigay. Ang Diyos mismo. Kasi pangako ni Kristo po yan, na I will send you the Holy Spirit, because this is the promise. Napakapalad mo pagka-dear nyo kasama mo ang Diyos. Grabe po yun. In the Book of Acts chapter 10 verse 45 up to 46. And those of the circumcision who believed were astonished, as many as came with Peter, because the gift of the Holy Spirit had been poured out on the Gentiles also, for they heard them speak with tongues and magnify God. Ito po si Cornelius, the first Gentiles who was saved. Natanggap niya yung kaligtasan. Si Apostol Pedro mismo ang nangaral po dyan, kay Cornelius. You know, Cornelius is a just man. Napaka magandang kalooban ni Cornelius. Siya po ay talagang giver, talagang helper, talagang marami siyang, ang kanyang kalooban ay bukal. Yung talagang magandang kalooban po. Kaya nalugod ang Diyos sa kanya. Nangangaral pa lang si Apostol Pedro. Grabe po, ang Holy Spirit ay natanggap na nila, nag-speak in tongues sila. Kaya namangha yung mga mananampalataya. And for they heard them speak with tongues and magnify God. Grabe po. Kaya ang mga mananampalataya ngayon, yung iba hindi naniniwala sa speaking tongues. Kaya hindi nila na-experience sapagkat hindi sila naniniwala. Hindi sila nagtitiwala. Kasi ang sabi na early church pa, ay naku po. In the book of Hebrews chapter 13 verse 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hindi po nagbago ang salita ng Diyos. Ang pangako niya, heaven and earth pass away, but my words remain forever. Sinabi ni Kristo po yan. Kaya hindi natin pwedeng anuhin ang Biblia, ang salita ng Diyos. Kaya nga, in the book of Revelation chapter 22, sa last part po, sa verse sa dulo po, anong sabi ng Lord? Huwag ninyong dadagdagan. Ibig sabihin, huwag nating dadagdagan po ito. Huwag tayong magkaroon ng panibagong turo o doktrina. Kompleto po itong binigay ng Diyos sa atin. 66 books yan, 39 sa Old Testament, 27 sa New Testament. This is the Universal Bible. Kaya hindi natin pwedeng pawasan din ito. Kailangan po mapuspos po tayo ng Holy Spirit para yung patnubay ng ating Diyos ay tama at hindi ka may liligaw. Itiyakin mo po sa inyo. Ang sabi po ng Bible sa Matthew chapter 24, last 2 Sundays ako. Netalakay ko po yun. Matthew chapter 24, the Gospel of the Kingdom. Sinabi ron, many false prophets. Maraming, kaya mag-ingat kayo. Maraming talagang lalabas na magliligaw. Marami hindi niya po sinabi na kukunti. Kaya pagpuspos ka ng Holy Spirit, pwede mong madidiscern mo po yun. Pag binasa niyo po ang salita ng Diyos, patnubayan ka ng, medyo kulang yun. Ay, medyo sobra yun. Ay, ito tama ito. Ayan, kasi, balansi po eh. Mararamdaman mo.
na ikaw ay pospos ng Holy Spirit kasi may resulta po yun eh. Mayroon pong bunga yun eh. In the book of John chapter 20 verse 22, and when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. Ito po nung ating Panginoon ay nag-resurrect. Habang sila po ay tinuturuan ng another 40 days. Sabi niya, kasi hindi nila gano'ng maintindihan si Lord eh. Malabo pa nung nandito si Lord kasama nila. Pagka nangangaral ang ating Panginoon, akala nila, siyempre po, ang mga Hudyo talagang Ama yung kanilang tinatawagan. Ama talaga hanggang ngayon. Totoo naman po yun. Pero nagpahayag na yung Ama. Kaya sinabi ni Filipi sa John chapter 14 eh, show us the Father that we may satisfy us. Book of John, talagang nagpakilala po siya kung sino siya. Kahit sa Revelation, siya yung Alpha and Omega. Kahit sa prophecy sa Old Testament, siya yung everlasting Father. Sa Book of Isaiah, siya yung Emmanuel. Wala nang ibang Diyos. Sabi nga ng ating Panginoon eh, there is no other God besides me. Wala akong kilala. Wala nga siyang kilalang iba eh. Anong ginawa ng tao? Naglalagay ng Diyos nila, sarili lang Diyos. Nagdadagdag. Yung iba naman, walang Diyos. Mga kapatid, whether you like it or not, may Diyos. Kasi may hininga ka. Kahit na ikaw ang pinakamatalinong nilalang, isang araw, haharap ka sa lumalang sa iyo. Kaya receive the Holy Spirit because this is the promise. Kaya nung na-receive nila yung Holy Spirit ng Lord, ay kilala na nila yung pinapangaral nila Apostol Peter, yung mga 12 disciples. Ang ika-12 po, ang number 12 ay si Who? Kasi nawala si Judas. Siya po yung pang-12. The apostles of the Jews and the apostles of the Gentiles. Kaya, puspos lahat sila. Kaya hanggang kamatayan nangaral po sila. Kaya itong COVID na to, pag puspos ka ng Holy Spirit, mga kapatid, ano lang yan? Inaapakan lang po ang problema. Pag nararamdaman mo na nga yung lalamunan mo, pag puspos ka, wala yan. Ordinary lang yan, ubo. Iinom mo lang yan na mainit na tubig at lagyan mo ng kalamansi. Hindi ka mag-alala. Bakit? Alam mo yung kapangyarihan ng Lord nasa iyo eh. Ay, yung iba talagang nag-iiwas ng ospital eh. Bakit po? Iniisipin niya kagad. Baka sabi nila COVID. Ordinary na man po na natural naman po ang tao inuubo eh. Natural naman po ang inuubo, sinisipo ng tao eh. Lalo na pagka ang climate po ay nagbabago. Kaya nga, pag Holy Spirit baptize ka, ay naku mga kapatid, ano man ang problema na darating sa mundong ito. Kaya sabi ni Kristo, in this world there is tribulation, but be of good cheer. I overcome the world. Laksan mo lang ang loob mo. Bakit? Puspos ka eh. Kaya mong i-overcome yung makaramdaman na yan. Kaya mong i-cast out yan. Bakit? Pangako ng Diyos yan eh. You can cast out demons, mga spirito ng karamdaman yan. Hindi sa Lord galing yan. Yung mga virus na yan, gawa ng kaaway po yan. Ayaw ng Diyos ng tao ay magkasakit, lalo na pag mananampalataya ka. Kaya pag puspos po kayo, titiyakin ko po sa inyo. Salamat sa ating Panginoon at pagpalain po tayo ng Lord. Okay? At tayo po'y manalangin at magpasalamat tayo sa dakilang Diyos. Dakilang Diyos, salamat po muli sa iyong binigay na paksa. At salamat po at patuloy na ipuin mo po yung mga mananampalataya na sila po ay magpakapuspos na huwag mo kaming tatna na malahininga ang aming pananampalataya. Kahit na ganito ang sitwasyon, Panginoon, maramdaman po namin na ikaw ay makapangyarihan. Kahit na maraming problemang dumarating, hindi lang po sa aming bansa, kundi sa buong mundo, Panginoon. Nagkakaroon ng insecurities, nagkakaroon ng fear, nagkakaroon ng depression, Panginoon. Pero, Panginoon, ito'y pangako mo. Pag kami yung anak mo, pag kami puspos ng Holy Spirit, mayroon kaming karapatan na tumawag sa iyo, Ama,
At kami, Panginoon, ay sukluban mo ng iyong kapangyarihan. Marami pong salamat. Hallelujah. At nawa po, yung mga nagdududa po, alisin mo kanilang pagdududa in Jesus' name. At saka yung mga puspos, hallelujah, na sila po ay nanghihina dahil sa kawalan ng fellowshipping in the name of Jesus. Ikaw, hallelujah, magpakainit at magpakasigla sa iyong pananampalataya. At yung mga nangangailangan ng kagalingan sa oras na to. Hallelujah. I pray and I declare in the name of Jesus Christ of Nazareth, be healed right now. In the name of Jesus. Waraki, araku, waraking kangkong kaparaki. Tanggapin mo ang kagalingan ni Jesus. Marami pong salamat. God bless us all.